come true. Handang gabi, from Bicol Province, Philippines, Maribukan! Nagla-live ako! Ika na, padalaga ng disco. Ngay, sa amin. Fiesta lagi, fiesta. Ulo. Meron pa ako. Ay, ako down! Ako ay ang dubligar, kayain daw. Hindi lang kita ha. Dapat na siya tumakarap sa dubligar. Bye. Bye. Kulay. Bye. May baka boy. Boy, Mayon. Pwede man Mayon. Mayon. Yung kaso. Pwede man na lang nakamita diya. Ako pala. Ako na. Ay, kasi natariyan. Siguro ka pala. Ikaw, 96. Ikaw, kita. Ang pinakabaliranan. Ayun na. Ano nito? Isa daw. Wow. Dala na. Baluyaw, lugar. Baluyan. Ay, sinanahugas ka rin ha. Sinanahugas ka lang. Ako nagpakalak ko. Sinamahugas ka lang ha. Pero may nagpe-present si Toy. Dahil dyan. Warak ko eh. Email, players lang. Para yung email. Lalaki na niya! Ay, dumaan. Ikaw! Uy, awat na! Thank you sa 1 million viewers. Hello! May point o wala? Dali na! Ay, ang sugo niya. Adita ako, Ikaw lang tabi. Hindi, pero ba yan? Ay, pero mula. Pero mula. Hindi, ikaw lang. Ako na hindi po. Ayun ka. Hindi maalam. Wala pa. Uy, yun. Wala pa. Maribukon daw ka mo. Maulag lang ako. Maribukon ka mo. Uy, ako yan. Ikaw, Mario! Mario! Mas daghan. Hindi ako. Ay, hindi ang Mario! Pares kita kami. Ikabit ka mo. Uy, di ako. Ang kadiyuan na yan! Wala ka na, Obi! Yan lang! Kadiyuan na! Kadiyuan! Ay, hindi ka na! Kadiyuan! Bye! Ginamit mo na yun! Wala ka man! Kaya di ba kita rin nga? Ano yan? Ay, kita rin niya. Hi.
26 million viewers. Hi, thank you, Sandra. Thank you, ma'am. Hi, thank you so for the thanks. Salamat. Ikaw na birthday? Dati na lang ako. Dati mo. Ay, dati mo si Garden. Spider. Buko na. Ay, birthday ka eh. Uy, pag-iuan, no? Ito, dati. Eh, pag-birthday ka eh. Oh, eh, tayo. Pag-iuan kita. Ako nga? Sa ako. Video ulit. Oh, dokta, maga! Akong kita, mapagkita. Mapoy ko naman. Video, alam ko ko dito na mapoy. Alam, Ben. Tulula. Wow. Kasi ikaw na batog pa lang. Hindi yan ako. Ganto. Gandang dakot. Alam ko dito. Kanan! Pati sa boy. Hi, salamat sa 5 million. 3 million. Thank you sir. The thumbs up. YouTube. Sa YouTube ako. Mas kidiinan. Mas kidiinan. Maribukan! Maribukan! Sa Philippines. Ayun, nasa 3 million na yun. Mga 1 million. Ano naman, mga lobos na sa amin. Sobra na yun sa billion. Dito ka mo. Dito ka mo. Ay, Yuyo! Gab, dito ka mo sa naguyag ka mo, maribukon ka. Ako, nabuhog ka. Pagkakasilin. Wala na po lang. Nauna. Bye! Wala mo na.
Bawal! Bawal! Tagalan na yun! Laro yun! Anong dua? Didilog na ako na. Ano ba? Kasi tayo. Dahil sa ako na. Buk! Ari! Sinabi ko pa. Pate, kay mainit. Mainit sa amin. Papa! Buk! Ari! Thank you thank you my viewers. Sa aking viewers, salamat po so much. Ay, bawal di. Kalagyan. Ano na? Bicol Province, Philippines. Bicolana. I know that you're wrong for me. Sa uling, nabusan ng gasol. Sa uling na nakaano. Sa uling na buta. Dito ka mo anak. Ano kasi? Dito na kayo magbuton. Marboken. Bato-bato pa! Dapat punuan na ito. Ay, gamit ko naman mo. Pero ano, malinig na ito. Hugas na ito. Hugas na ito. Hugas na. Maribokan. Narin na pag ano pa, kay maribokan. Wala ako dito sa mundo. Pero di ko maya, di ko maya. Ay, sama na doon. Sama na doon. Ay, wala ko go, narot. Pagkawa lang ito narot. Ito sabihin mo, kung wala You made me stronger by breaking my heart. You ended my life and made a better one start. You taught me everything from falling in love to letting go of life. Yes, you made me stronger, baby, by saying goodbye. Think again. This is sorry to me, my friend. Libukan. Falling in love to letting go of love. It's making skin. Nagkalo natin dito. Kamayon pa. Wala.
Pasawin kita. Daw, baba, may Ingay. Super. Super ingay. Nana na yun. Bata. Kaingay. Siga. Ito ko yung mga nirugso. Nahanapin ni Papay. Dito mo yung batang. Kasadya mga ganyan na ano. Girindanis. Say hi. Hi. Hello. Hello. Good magandang gabi. Ikaw kasi. Hi. Hi. Say hi. Pabalik po. Ano, mag-vlogs ka. Pabalik ka. Ano sasabihin? Hello. Ito. Sorry for me. Oo. Kung sabi lang tayo, fight to the Mama. Aday, aday, aday. Dadakan yung di ba yung... Gano'n mo kang Bakit butang mo dada? Haggard, Bakit haggard. sabi mo, di man titing butang? Pagkat pala, pinatang ko siya. Kaya dito sa amin. Madami kasing ano. Big family. Big family. The more, the merrier. Wala dun. Lumating na rin ako. Ano to to? What's happening to? Haliyo. Ayaw mo sa kape. Don't be so sorry for me, my friend. Nagruluhan. Hi for my 2 million.
Mayan si Dada. Walang ano. 20 minutes na agad. Si Dada po, Mama. 20 minutes na agad. Ubusin mo yata ng mga kape mo. Kaya mo. Oh, guys. Oh, guys. Sabi ko, may plastic ko. Ano sa damit ko? Ano yung pinukulas? Ano na? Ano na? Gasan mo. Ano doon po? Sorry. Nunod ka sa camera. Pag ano dito si Gasan? Paano puro gulay ang suba na kasi? Mag-cancer ang puro gulay, di ba? Oo. Yes. Sa dati yan eh. Puro gulay ang suba na mo. Kinaon ko. Hindi ka man nag-RT, di ba? Dapat no RT pagdating sa ulam. Most gulay, di ba? Gulay is healthy. Yes? Healthy ang gulay. Kung pala ka nagdalay, wala na nagay mo. Wala nang viewer. Zero million. Zero million. Mama kayo sa'yo mo. Oo nga. In-update. Kailangan niya. Cold storage. You made me stronger by breaking my heart. You ended my life to win a better one start. You taught me everything for fun. Absolute. Come here. You're alive. You made me stronger. Ano ka man, Gab? Dala ko na. Hello, baby naman. Hello, baby. Dala ko na mamila ka. Kapansin. OA. Uy, daw. Baby naman. Wala naman ako text na. Ubus lang. You made me stronger. Ano kanta ka? Chipotle. Sige. Ano yung kanta? Ano ba? Diba? Pasiyo, pasiyo. Pasiyo, pasiyo. Aha. Kung alam mo, kanta kita din. Na mahal pa kita. Hindi ko pwede gawin ka ng iba. Kung alam mo na gusto na kitang balikan. Habang sunod. Ano, malimutan? Chocolate. Gay, asuda na mo hatdo. Kami niya to ati nagkaano. Wala. Ay, kami ko na. Inudam ko man ito. Oo. Nagutom na. Nagutom na pa rin na sa sabi niya, baka ka oo, ano ko? Maina, kape mo to. Sabi na puro gulay. Mga kagulay. Mga kagulay. Parang mahulog yun ba? Ano yun? Bakit man ano? Hindi ka. Model. Diri ang labuyo. Igot ko siya sa bahay. Ngayon, nasabaw na.
minsan. Gawa ko ng mamampias eh. Nakuha mo na? Oo. Guys. Lamig na lamig si Dada. So, lamig. Karaan mo! Kanina Ay, iba daw, sigaw. Maganda. At sa palat pa. Once gone 7 years old, mom. Ay, mabakal ka sila sino gaambis ang. Ano bis ang? Chinchanon, tingnan. Chinchanon. May nadungan na sa iyo. Ano manaot yun? Magkakapi pa ako. Kanina ka kasi pasaway. Alam mo lang. Oh. Oh. Ha? Alig ka sa kuha? Diba sabi lang na sila, magbakal ka daw food. Dali na. Very bad. Dad. Mapiniton! Gulang pa nga sa pinit. Nainitaw. Ano ito na kutsara mo kayo? 5. Para kutsara mo. Mama. Mama. Hello guys, kami vlogger. Chinchana. Ay, salamat Anto. Thank you so much. Badya. Formal ga. Formal ga. Gam. Bagot mo kape o kung nag-vlog. Vlog ka dapat eh. Parit pala yung kape. Ito ko. Pareho, luka-luka. Katrin. Luka-luka. Pareho, kuha-kula, luka-luka. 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 Pareho na luka-luka. Yan, di pa yung pa, tapos yung
Hi! At least, may 1 million. Sorry. Paano? Dada ilan ko ng pako. Ayaw ko na. Tada. Oh. Ah. Ilagbambok. Oo nga, pagbaburog gasod. Bagay tayo maburog gasod. Awa, sa lulit daw. Baka daring baba, burugan mo ako. Papa, kalbo. Pato kalburo ko. Ito kalburo ko. Ano nga dyan, ang dati, bula yun. Bulang? Eh, mapasit nga niya ni Kuya Kay, sabi ah. Pero di kaya. Dapat ako. Isa ko na ako. Ba't na yung nailaw? Ayaw doon. Damot ko. Ako naman sorry. Kamalain mo. Laro na lagi mo. Oh, ito na pala buwan. Tunay. Iya, ada. Ako untok. Ako untok. Bakit sigaw? Aray. Alin doon? Oh, Pinkay. Adik ko. Kaya. Hindi rin boto mo. Naruto, Spider-Man.
Na akong kabali. Ay, Bye! Luto na, bye! Gusto niya, nagraramok pa. Kaya ito. O yan, dahil makumbarat yata. Uy, nakapasa ko. Uy, Black. Parang mawin na lugar. O yan. Anak itong ka. Oo, nakaitom. Ay, nakaitom ka. Ang kulay ha. Karain! Tara, let's eat na. Karaan na! ano yun? Bawal lang yan. Nabusog ako sa kape. Wala ka sa nakaitong madyan. Ang sugang itakar. Dapat matampo na ito inyo. Ang sugang itakar. Ay, dapat ano? Toto, makaangkat na. Ay, Jeff, hindi ko na nakuha. Oh, sa diyan, oh. Ay, dapat makangkat mo inyo. Ano? Ano? Toren, makaano ka ma? Kumakaon na. Ang karami ka. Oh, Mali. Hugasan mo lang siya. Hugasan. Ano lang, ang gagamitin lang ni Hugas. Ano naman si Toto? ayun na. Ano na yan? Dami mo pala si Toto. Ito, kanila. Dami mo magsamama. Damay. Sabi ko, "Bumulo ka, masawag yung pagkakas." Wala takot ka ba? Wala ka bantay sa ito. Ay, halika. Kaya nga, hindi ko nakuhaan yun. Baka mo na ka! Araw-araw. Ang kain ako, baba. Pakawalan ng bamba. Kain na. Ay, Ang bawsan ayan na. Umutan ko. Wala ako. Dati, wala ka sa May ano pa pala dito ho? Adios. Pwede pa ini ha? ang ato. Ayaw. Pwede yan. Ang dami mo sa aling papay. Ano, sumutan sa taas. Wala na oh. Ayaw. Maghugas ka dito. Dali, hugas. Yes, kita tayo. Maghugas ka sa mga. Yes! My lonely road. Itong kayo naas. Paulatan naman na yung nas na mag-ano. Magkang kagulay. Pwede mo yung krusan. Krusan ko. Pero kasi Sige.
Uy, background. Hoy, pag-iniliyo ako. Ito. Ay, di kape. Sirilas ka mo. Kay, marupito. Oh. Sako. Kapo. Ay, sans. Erog ka masarap. Nakulugan ka mo sa ulan. Kanina pa yung batang baraga, mag-apong, gabi, day. Bata mo, day, rusunan. Ay. Di ka na nakaribok. Ay, rusunan ang bata mo. Ba? Pag makaraon, mapasurungan. Yan, nagsibotonon man nga ni. Kanina pa sing kurarat na makao na. Maami Pag doon. kakaraon. Pag kakaraon, barayahan naman yung doon, ha? Gaw. Kung di rin ko sabihan, di rin ka maran, no? Very good. Hain na. Pag-iliw ka, miss na miss, karaon. Makaraon na, hirira na, pagkaraon, hirira na, yan na, hirira na, karaon na. Ay, di. Maraot na. Patunggan ka na doon. Bata-bata. Kaya mo na ko. Nauna po. Patunggan ka. Kaya doon. Nauna. At hello sa anak niya na si Gerald Pipipister. At ako naman ni Lord Italiano, ayun na po. Naku, 80% has been including CJ. Gamitan na yung napinggan. Ingatan mo sa ibo. Mama. Mati na yan, mati na yan. Mano na yan, mati na yan. Pinulasan na yan.
Sayang na lang yan. Butang na lang yun doon. Kay Ibawg na lang sayang. Tara dito sa ano, pasakay. Kahapon pa yun, bali mapanos na yan. Ibawg na lang yung sayang. Ayan. Lalawang sana. May tao sa labas. Thank you. Ayan, Mang Tom. Mulan. Counting down the way cold. Bye-bye. Pera minutes. Wait po, bye-bye.